104.7 IFM. Report! Bilang bahagi ng paghahanda laban sa posibleng epekto ng sunod-sunod na offshore earthquakes sa Ilocos Sur, naglagay ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Council ng San Juan, La Union ng mga evacuation route signages patungo sa designated tsunami evacuation area ng bayan. Ang mga signage ay inilagay sa mapunahing daanan ng barangay Ili Sur, Ili Norte at Tabu na nagsisilbing gabay patungo sa ligtas na lugar na matatagpuan sa slightly elevated area. Kasabay nito nagsagawa rin ng response plan assessment at pagpupulong ang MDRRMC, katuwang ang PNP at Philippine Coast Guard upang abisuan at ihanda ang mga coastal barangay. Ayon sa MDRRMC, patuloy ang live monitoring sa mga dalampasigan upang agad na maalerto ang mga residente sakaling magkaroon ng biglaang pagbabago sa lagay ng karagatan. Ang hakbang na ito ay bahagi ng layuning tiyakin ang kaligtasan ng mga mamamayan sa oras ng emergency. Hinikayat din ng mga residente na maging mapagmatyag, sumunod sa mga abiso at alamin na evacuation routes upang maging handa sa anumang hindi inaasahang sitwasyon. Kasama mo mula dito sa IFM Tegupan. Ito si Idol Jama Victorio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.